So, ayan, mix natin dito. Kailangan natin ng, yan. Asya na yan sa, and yeah. 5 minutes. Pipinkish daw ang, so, okay na yan. So, ayan, welcome back to my channel. So, ang gagawin natin today, as you see sa title, DIY, how to have a pinkish and smooth and kissable lips using two products, sugar, and Colgate. Colgate, kahit anong Colgate na meron kayo dyan sa bahay nyo, just for 5 minutes, magpipink daw siya. So, ang dami kong napanood na videos, review na about this. So, confused ako. So, sabi ko, try. So, ayan. Ang kailangan natin is sugar, Colgate, and toothbrush. So, ayan. Kahit anong Colgate na meron kayo. Yan. I-mix natin to. Kahit anong flavor na meron kayo. So, ayan. I-mix natin. Dito. Kailangan natin ng, yan. Asya na yan sa, and yeah. 5 minutes. Pipinkish daw ang, so, okay na yan. Ayan natin sa lips natin. So, ayan. And ililib natin siya ng 5 minutes. So, ayan. Babalik ako after 5 minutes. So, ayan. After 5 minutes, ano na siya. Punasan natin ng tissue. Oh, wow. Nag-pink nga siya. Effective nga. Compare natin sa kanina, nag-pink siya. So, ayan, lagyan natin siya ng, kahit anong meron na lip balm kayo, pwede nyo lagyan siya ng lip balm para maging kissable lips. Meron ako dito, lip therapy. So, ayan. Ayan. Work it nga. So, ayan, hope you like it. So, try nyo po sa bahay nyo din. Wala kayong bibiling ibang product kundi nasa bahay nyo lang. So, why should not try? So, try. Nasa bahay nyo lang yung mga ingredients. So, ayan. If you like my video, don't forget to subscribe and click the notification below. So, every time I upload, you receive a notification. So, ayan. Thank you. Thank you for watching. See you on my next video. So, bye-bye.